Layo ng pamahalaan na makapagbigay pa ng mga pasilidad at serbisyo na nakatuon sa cancer care. Ito'y kasunod ng pagbubukas sa publiko ng Cancer Care Center sa East Avenue Medical Center. Yan ang ulat ni Bel Custodio. Binuksan na para sa publiko ang Cancer Care Center sa East Avenue Medical Center. 2 taon nang nagpapagamot laban sa ovarian cancer si Nanay Priscilla. Kada 3 linggo, bumabalik siya sa EAMC para magpagamot, kaya malaking bagay raw para sa kanya ang pagkakaroon ng isang pasilidad para sa cancer care. Ma-accommodate ng lahat, hindi katulad dati na masikip, pero ngayon maganda. 6 taon nang nakikipaglaban si Hazel sa sakit na stage 4 breast cancer. Nasaksihan niya kung paano patuloy na pinapaganda ng EAMC at ng DOH ang pasilidad at serbisyo. Doon po kasi sa lumang tumor clinic, hindi po ganito kalaki at kaluwang po. At sa sobrang dami pong patients na nagkikimo po, ngayon po sobrang ganda po. Tsaka maganda na po yung mga facilities. So mas makakatulong po talaga. Hangad ng Cancer Care Center na maparami pa ang mga pasilidad at serbisyo na tututok sa cancer care. Sa ngayon, nasa 200 chairs na ang ino-offer sa nasabing ospital para sa therapy ng cancer patients. Ilan sa mga serbisyo ay ang radiation oncology, medical oncology, nuclear medicine at breast care. Base sa tala noong 2023, ang cancer ang 3 sa leading cause of death sa Pilipinas. Kaya naman, malaking tulong ang nasabing karagdagang pasilidad at serbisyo, lalo na't 80% ng cancer ay treatable na ng oncology. So kailangan talaga merong mga referral center katulad nito. Kung hindi, kahit na nakadetect ka ng cancer, hindi rin magagamot kasi walang center na manggagamot. Yung pag-manage ng cancer sa community level, parte po siya ng universal healthcare. Bale, merong mga tinitrain na mga barangay health worker, tapos yung mga primary facility, no, magre-refer sila sa primary facility para ma-detect yung unang detection . Tapos i-refer sa amin. Pinangunahan ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa ang inauguration program kung saan inihayag niya ang pagsusulong ng Act for HPV vaccination. HPV vaccination is an anti-cancer drug for cervical cancer. So next year, I can vaccinate all 9 years old with HPV. Present din sa inaugurasyon si na Dr. Alfonso Nunez III ng EAMC at ang cancer care head na si Dr. Mary Claire Suliman, habang nagpadala naman ng video message si Senator Bongo. Ayon kay Dr. Dindo Roque, ang pagpo-provide ng pasilidad para sa PET scan ang susunod na target ng EAMC para sa mga cancer patients. Vel Custodio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.